Okay guys, ito. Tapos kay Exotic Weaver. So tingnan natin yan. Mosra versus Exotic. Tingnan natin. So yan, match-match po yan. Kulay. Mosra versus Exotic. Ito, mamimili sa dalawa kasi mag-champion. First bagay na yan. Palit tayo? Ayan. Saan tayo? Yung ganda na laban. Ayan. Mahabol up. Break. Game. Ayan guys, second battle tayo. Ayan. Mosra versus Exotic. Break muna. Pag tumalikod, break. Ito balik pre? Wala. Ayan. Natuloy din ang laban nila. Ayan. Ayan, sige. Tumakbo. Balik na. Tumakbo yung kay boss. Odi, hindi galit Odi. Nag-aantay na isa eh. Ayun o. Wala talaga. So guys, Mabalik yan, mabalik. Ang kagat lang bro. Ayun. Okay. Yun mga Kaboss Rock TV, magandang umaga. Huwag natin kalimutan pa-subscribe and share si Tatay Mendo. Salamat.